What's up guys? Gusto ko lang sabihin sa inyo, isa sa reason kung bakit gusto ko manatili dito sa lupa kaysa sumakay ng barko. And kung bakit mas gusto kong dito lang sa bahay. One day nung nagkape ako sa labas ng bahay, as usual kasi araw-araw ako halos nagkakape sa labas pag muni-muni, na-realize ko na medyo matagal-tagal na din kami hindi nakauwi and medyo matagal na din kaming hindi nakapag-outing. So, naisip ko na mag-outing kaya kami ulit kasi brownout din naman whole day bukas sa buong Bohol. And na-miss na din daw kami ni Mama. Medyo busy din kasi sa mga shows. Pero thankful kami guys dahil ito lahat sa unending support nyo. So yun na nga, nakapag-decide na ako na maliligo kami bukas! What's up, Ketchup? It's your boy Tiw and welcome back to my channel! Maliligo kami ng dagat! Ay, ulan. O, tara. Bago kami maligo, ipapakita ko muna sa inyo ang preparation namin kahapon. Meet my mama. Sa mga di pa nakakilala, ito nga pala ang mama ko, si Marisa Capuno. Actually guys, sa kanya ko nakuha ang pagiging mahilig sa pagluluto. Ayan si mama, nagluluto na naman ng ulam para dadalhin namin bukas. And yung niluluto niya ngayon, ang humba. Every occasion guys, hindi talaga nawawala yung humba kasi parang paborito na yan ng pamilya namin. And meet our papa. Sa mga di din nakakilala kay Papa, ito nga pala ang Papa namin, si Leo Capuno. Sa kanya namin nakuha ni Bunso yung pagiging mahilig sumayaw guys. Kaya sure din ako na nakikita nyo din siya sa mga sayaw namin minsan sa TikTok ni Bunso. Going back, nagpe-prepare din pala si Mama para sa specialty niya, ang pansit. Kahit anong klase ng pansit guys, kayang lutuin ni Mama and sobrang sarap pa, promise. Kasi pag kumakain kami sa labas, kahit saan pa yan, hindi nawawala talaga sa order niya ang pansit. Kaya doon niya siguro natutunan kung paano mas papasarapin pa ang pagluluto ng pansit. And ito naman ako, nagbe-bake ng tinapay para bukas and syempre nag-prepare na din ng ice para bukas kasi syempre wala namang ref doon. Ito nga pala yung ice maker namin guys na nabili ko. Sobrang sulit niya, promise. After nun, pinipare na naman namin ang bagong gustong kainin ni Bunso. Ang lumpia guys. Lumpia na toge pero hindi lang to toge guys. May halong ibang gulay. After namin mag-wrap, tsaka pa dumating si Bunso kaya di na nakatulong. And ito na yung lumpia namin. Matilawi ang pan ma. Init-init. Silaw pa. Silaw pa. Super soft man na. Lutang kapit. Basketball. One eternity later. Kinabukasan, yun na nga, burnout na. Kaya papaandar rin namin yung generator namin kasi medyo matagal-tagal na din namin itong hindi napaandar para naman hindi masira. Siyempre, tuon ma. Siksi kaya ni kusinuran. Ha? Ah. O nga pala, ito nga pala yung pinipare ni Mama kagabi. Yung lulutuin niya ang pansit, ang specialty niya. Sus! Tala, ay! And yan naman guys, yung mga karne na yan, and yan yung iihawin namin. Kasi di ba pag naliliko kayo ng dagat, hindi pwedeng walang inihaw. And syempre, ang inihaw na isda. Oh, medyo matagal-tagal na din ako hindi nakakain ng inihaw na isda. Sarap ba? Kinilaw. At tambal arthritis. Sa? Tambal arthritis. Tambal arthritis. Isang arthritis. Alam mo, Naka-decide kami guys na dito lang sa bahay namin ihawin para pagdating namin doon, kain na kami kagad kasi medyo alanganin na kami sa oras, mga alas 10 na ata yan. Karon pa ni mata, wala na itabang. Bago Ha? tambang. Nang kape. Ako, asa man? Andre, Very good, yo. very good din.
After namin mag-prepare lahat, paalis na kami. Oo, uban man unoy. Oh, Tayo may ligo. ha? Kung tayo may ligo yung dagat, ano bang occasion? Yun nga guys, brown out ngayon and kaya kami maliligo. Yay! Sana all! Sana all! Brown out lagi! Para lagi linigo ng dagat! And gusto lang din namin maligo. Matagal na din kami hindi nakauwi, so mag-banding-banding with family and family. With family and family. Pero pupunta muna kami sa Burgos kasi tutunin namin sila Sheila, si Mami G. Bago kami didiretso doon sa Maribohok. Ay. Niya ka. Batang tagal nyo. Pagdating Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. wala na lockdown.